Nandito rin sa kumpanya, sa office ni Kayden. Si Nanay Maxine na nag-aalaga sa kanya. Can we see him? Excited na wika ng mga ito. Anong pinag-uusapan niyo diyan? Joanne, Mila, go back to your work. Sita sa kanila ng manager nila. Lumayo naman na ang kanilang dalawang katrabaho ni Catriona na puro tanong sa kanya kaya tinuon niyang atensyon niya sa computer niya. Na matapos ng maghapon, inunat ni Catriona ang mga kamay niya dahil sa ngalay na naramdaman niya. Pauwi na sana siya na makita niya si Nerisa, nakatayo malapit sa kanya at may hawak-hawak ng mga papeles. Hindi ka pa makakauwi dahil may kailangan ka pang gawin. Kailangan ko mga documents na yan bukas din. Utos niya kay Catriona, tsaka niya'y binaba ang mga papeles sa gilid ng computer ni Catriona. na naman yon ni Catriona. Nerisa tapos na. Ma'am Nerisa, Pagtatama ni Nerissa, kaya humugot na lang ng malalim buntong hininga si Catriona, tsaka siya napatango. Ma'am Nerissa, tapos na po ang trabaho ko, tsaka hindi ako pwede mag-overtime dahil may anak ako naghihintay sa akin. Malumanay niyang saad kay Nerissa, pero pinag-cross na Nerissa ang kamay niya sa dibdib niya. Kung yung mga matatagal na nagtatrabaho na rito nag-overtime, e eh ikaw pa kaya? Katriona, hindi kita pinahihirapan. Kailangan mo lang gawin ko anong mga dapat mong gawin. Kailangan ko yung mga papelas yan bukas, okay? Tinalikuran niya na si Katriona. Napabuntong haninga na lang si Katriona, tsaka niya kinuha mga papeles at lumabas na ng kumpanya. Gagawin niya na lang sa kondo niya ang mga pinapagawa ni Risa sa kanya. Bago siya makalabas ng kumpanya, ay ang pag-receive niya naman ng na message ni Kayden mula sa kanya. Hindi ako makakauwi na maaga ngayon, love. Magpahatid ka na kay Gilbert. May mga kailan pa kaming gawin ni Nerissa? Aniya. Nagreply naman siya kaagad. Magko-commute na lang ako. Mag-iingat ka. Anas niya at saka naghintay ng taxing masasakyan niya. Pinaunan niya nang umuwi si Nanay Maxine kanina kasama ng anak nila dahil kailangan ng bihisa ni Moon pero kulang ang damit na dala nila. Pag-uwi niya ng kondo, sinilubong siya kaagad ng anak niya. Pakiramdam niya nawawalang pagod niya at nagkaka-energy ka agad kapag anak niya nang sumasalubong sa kanya. Mimi! Anas nito sa kanya. Binuhat naman kaagad ni katriaw ng anak niya, tsaka niya pinaliguan to ng halik. Kamusta naman ang baby ko? You're tired din ba? Naupo silang dalawa sa sofa at kinalong ang anak niya. Hindi mo kasabay si Kaydan, iha? Tanong ni Nanay Maxine sa kanya. May gagawin pa rin po silang dalawa ni Narisa. Sagot na naman. Ilang minutong lumipas nang dumating naman ang ina ni Catriona. Kinuha kagad ka sa kanya si Moon. Kayo na munang bahala sa kanya, ma. Mariligo lang ako at may mga kailangan pa akong tapusin. Napakunot ng noo ang kanyang ina sa kanya. Hanggang pag uwi mo, magtatrabaho ka pa rin? Kailangan, ma. Hindi ko po kasi natapos sa opisina kanina. Hindi dahil malakas ka na at kaya mo na magtrabaho, e aabusoy mo ng katawan mo. May hangganan ang lakas ng katawan natin. Pagpapaalala sa kanya. Tumangu lamang naman sa kanya si Catriona. Tsaka siya dumiretso sa banyo para makaligo at ginawa kagad ang mga pinapagawa ni Lisa sa kanya habang naghihintay kay Kayden. Napatulog na rin ni Monette ang anak niya. Hindi ka pa ba kakain? Kung hihintayin mo pang asamo mo, baka gabihin na yon, O baka bukas na makauwi. Sa ad ni monet sa anak nagtatrabaho pa rin sa sofa. Malapit na rin naman po ako matapos, ma. Kapag wala pa rin si Kaydan, kapag natapos na ako, kakain na po ako. Hinayaan naman na ni Monette ang anak niya. Tinoo ni Katrio ang atensyon niya sa trabaho niya hanggang sa matapos siya. Tiringnan niya ang oras sa alas just ng gabi pero wala pa rin si Kaydan. Hindi naman tong ang kauna-unahan na nag-overtime si Kayden. Pero mukhang ito ang kauna-unahan uumagahin siya sa pag-uwi niya. Hindi niya na rin natiis ang gutom niya kaya kumain na siya. Pagkatapos niya nahiga na rin siya sa kama hanggang sa makatulog na siya. Kinabukasan, hindi sumama sa si nanay Maxine at si Moon sa kumpanya dahil nagpresenta ang kanyang ina na siya na lang muna mag-aalaga sa anak niya. Mahirap man para kay Catriona iwan ng anak niya, pero tiniis niya dahil gusto niyang matulungan si Kayden at pareho silang makapag-ipon para sa future ng anak nila. Hindi nakauwi si Kayden kagabi, kaya mag-isang pumunta ni Catriona ng kumbanya. Baka sakaling mabuti ito sa opisina niya. Gilbert, tawag ni Catriona sa driver ni Kayden. Alam mo ba kung nasan si Kayden ngayon? Tanong niya dahil hindi niya ito nakuita sa office niya. Sa hotel na po sila nakatulog ni Ma'am Narisa, ma'am, dahil sobrang pagod na pagod po nila. What? Para bang nawalan ng kulay ang mukha ni Catriona sa narinig niya? Sa restaurant po ng hotel, ma'am, hindi po sila magkasama sa isang kwarto. May mga kamiting po sila ng mga foreign partners nila. Alas tres po sila natapos kanina sa sobrang pagod po ni Sir Kaden. Pilikit niya ang mga mata niya hanggang hindi po niya namalayan. Nakatulog na siya. Ayaw naman na pong gasingin ni Ma'am Narisa kaya doon na rin po natulog si Ma'am. Pupunta lang po ako ng office niya para manguha ng pamalit niya pagkagising niya. Paglininaw ni Gilbert. Napangatao na lang si Catriona. Malaki ang tiwala niya kay Kaden. Pero hindi pa rin niya sigurado kay Narisa kahit na naging tahimik si Narisa sa mga nakalipas na buwan. Napabuntong hininga na lang si Catriona tsaka siya pumasok ng department niya para gawin ang mga trabaho niya. Good morning, Catriona. Masayang bati sa kanya ng mga katrabaho niya. Tinanguan at kinitian naman ni Catriona ang mga katrabaho niya. Hanggang ngayon hindi pa rin nawawala ang kasikatan niya kahit umalis na siya sa pagmumodelo. Muli niyang tsinek ang ginawa niya kahapon at muli nila yung itinuloy. Nang may tumawag sa cellphone niya, sinagot niya iyon nang hindi tinitingnan. Yes, hello? Sagot niya dito. Do your best and I will see you soon. Napakunot ng noo si Catriona. Tsaka niya tinignan kung sino ang caller. Pero unknown number ito. Who are you? Tanong niya pero umiti lang ang nasa kabilang linya. I will see you soon and I will give what you deserve. Tanging wika nito at sa pinatay ang tawag. Hello? Hello? Sunod-sunod na saan ni Catriona pero wala nang sumasagot sa kabilang linya. Tatawag niya sana ito pero hindi siya number ng Pilipinas. Wala naman siyang kakilalang taga-ibang bansa. Lalo naman kamag-anak kaya wala siyang kaalam-alam kung sinong tumawag sa kanya. Ano bang ibig niyang sabihin? Tanong niya sa sarili niya. Hindi niya na lang iyon pinansend baka prankster lang. Tinignan ni Catriona ang ginawa niya at napangiti na lamang siya. Konting tiis pa makikita niya na rin ang results at hindi na siya mamaliitin ni Narisa. Pagkatapos niyang gawin ng iba niyang trabaho, lumabas muna siya ng department niya para puntahan si Kayden sa office kung na ba siya pero nakasalubong niya si Cindy. Napataas ang kilin ni Cindy na makita niya si Catriona. So, totoo nga na nagtatrabaho ka na rito? Na lang ba kadalisa yung makakuha ng trabaho sa kumpanya ng asawa ko? Hindi alam ni Catriona kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin siya matanggap ni Cindy. Dahil pa rin ba ito kay Nerissa? I need to help my husband, madam, to support our family. Malumana niyang sagot kay Cindy. Mabuti naman at naisipan mo. Balita ko pati ang nanay mo, binubuhay ng anak ko. Hindi po kasamang mama ko sa binubuhay ni Kayden. May sarili po akong ipon at yun ang inuunti-unti niyang ginagamit para makaraos ng maghapon. Hindi po ako yung taong iaasa sa ibang tao ang kailangan ng pamilya ko. Kaya wag niyo kong husgahan na para bang pabigat ako sa anak ninyo kung makapagsalita po kayo parang hindi anak ni Kayda ang pinaglalaanan niya ng oras at pagod niya sa araw-araw. Kayo po babi ng isang ina? Nagawa niyo nga po ba talagang tungkulin niyo kay Kayden? Simula nung bata pa lang siya? Buong tapang niyang saad. Ayaw niya na minamaliit siya at hindi siya papayag na pagsalita na lang siya nang wala namang patunay. Tinaasan lang na sendi ng kilay si Catriona. Huwag mong huhusgahan ang pagiging ina ko sa anak ko dahil naibigay kong lahat ng kailangan niya na hindi mo maibigay sa anak mo ngayon. Naikoyom ni Catriona ang kamao niya. Pilit niyang pinapakalmang sarili niya. Kung makapagsalita si Cindy kay Moon, parang di iisang dugo ang dumadali sa kanila. Naibigay mong lahat ng mga material na bagay. Pero nabibigay mo ba ang hinahanap niyang pag-aaruga at pagmamahal ng bata pa lamang siya? Wala kayong ginawa kundi magparami na magparami ng pera noon, Ma'am Cindy. Kaya ko mawi ng mga hindi ko na ibigay na material na bagay sa anak ko. Pero hindi ko mababawi yung oras na nawala sa amin para iparamdam ko yung buong pagmamahal at pag-aaruga ko sa kanya. Alam ko na may pinatungguhan ng pagsasakripisyo ninyo noon, pero hindi ba kayo nasasaktan na makita si Kayden mas ina ang turing niya kay Nanay Maxine kesa inyo dahil walang ibang nag-alaga kay Kayden, kundi si Nanay Maxine? Alam mo bang he can protect at all cost si Nanay Maxine, pero kayo po ba? Naisip nyo na ba kung isang malakas sa sampal ang tumama sa pisgi ni Catriona? Mom! si ni Kayda na makita ko ano ang nangyari. Nilapitan ni Kayda ang asawa niya habang nilapitan naman ni Risa sa si Cindy. Pastos ang asawa mo, Kayda. Hindi ko alam kung ano bang nagustuhan mo sa kanya. May pinag-aralan nga pero wala namang modo. Kausapin mo nung maayos ang asawa mo dahil baka hindi lang niya ang aabuti yan sa akin. Huwag siyang mapagmataas. Dahil baka nakakalimutan niya, kumpanya pa rin namin ng daddy mong kinatatayuan nila. Galit na galit na wika ni Cindy sa kasha umalis. Sinundan siya ni Narisa habang giniya naman ni Kayden si Catriona sa office niya. Ano bang nangyari? Ano ba mga pinag-usapan niyo ni mommy para humantong pa sa physical? Tanong ni Kayden. Tsaka niya binigay kay Catriona ang ice compress para ilagay sa namumula niyang pisngi. Kasalanan ko rin naman kung bakit niya ako sinumpal. May mga salita akong binitawan sa kanya. Kaden, hindi ko kasi kayang tisay na pagsalitaan niya ako tusgahan ang pagiging ina ko sa anak natin. Iniisip niya rin binubuhay mo rin si mama. I'm sorry. I did not mean to disrespect your mom. Ayaw niya lang pahabain pa ang pagpapaliwanag niya kay Kayden. Ayaw niyang maipit si Kayden sa kanilang dalawa Pero alam niya namang pareho silang mahalaga para kay Kayden. I will talk to her. Umiling naman si Catriona. Huwag na. Dahil baka mas lalo nang magalit sa akin ng mommy mo. Baka isipin niya yung side ko lang ang pinaliwanag ko sa'yo. I can endure the pain naman ni. Eh. Ayoko nang pahabain pa at pa yung hidwaan sa amin dalawa. Nang maalala ni Catriona na hindi gumawin si Kaydal at si Nerissa pa ang kasama niya na ibaba ang hawak-hawak ng ice compress sa kanya talingnan sa mga matang ang asawa niya. Bakit di ka umuwi kagabi? Ang sabi ni Gilbert kasama mo si Nerissa ang sa hotel pag-iiba sa usapan nila. Nasabi ba ni Gilbert na hindi kami magkasama ni Nerissa sa iisang kwarto? Love, hindi kita lolokohin at hindi hindi ko sisirain ang pamilya natin para lang sa isang babae? Bakit pa ako maghahanap ng babae kung isa lang naman ang papasukan? Aray! Reklamo niya nang batukan siya ni Catriona. Natatawa na lang din si Caden sa mga pinagsasabi niya. Bakit mo ba, ba kasi ako pag-iisipan na mambababae pa ako? Totoo naman eh. Sa isa lang naman talaga. Pagpapamilit pa niya, kaya binato ni Catriona sa kanyang upuan na nasa gilid niya. Tumatawa na lang si Kayden na nilayoan ang asawa niya. Puro ka sana naman ang isip mo. Love, alam mo ba kung gaano kasama ang loob ko hindi kita nakatabi kagabi ha? Halika nga rito dahil lang gigigil ako sa'yo. Nilapitan ni Kayden si Catriona at mahigpit tong niyakap at saka pinaliguan ng halik sa mukha niya. Nakaibabaw na rin si Caden kay Katrina habang pinanggigigila niya ito. Caden, ano ka ba? Baka may pumasok sa office mo. Anas ni Katrina sa kanya, pero patuloy pa rin hinahalika ni Caden ang buong muka ni Katrina Hanggang dumating si Nerissa at nakitang lahat. Oh my God! Get a room, guys! Sigaw niya sa mga ito. na ni Caden si Nerissa pero hindi siya umaalis sa ibabaw nito. We are in my office, Nerissa. So leave us alone and please lock the door. Susundan lang namin ang anak namin. Bahagyang hinampas ni Catriona ang dibdib ni Kayden dahil sa sinasabi nito. You pervert! Ew! Nandidiring sigaw ni Nerissa, tsaka niya sa pintuan. Ano bang sinasabi mo? Mamaya na naniwala yun sa'yo. Umalis na si Kayden sa ibabaw ni Catriona at umupo na rin ng maayos si Catriona. Nagsiselos ka sa kanya, di ba? Ano naman ang masama sa sinabi ko? You are my wife at para na rin malaman niya na hindi sa lahat ng oras papasok siya ng office ko, na hindi malang lang kumakatok. Huwag mo na siyang pagselosan, love. Okay? Wala ako nararamdaman para sa kanya. Paglilinaw ni Kayden ang sa ganon, hindi na nagsiselo si Catriona tuwing kasama ni Kayden si Nerissa. Tumungo na lang si Catriona. Sa ipinaparamdam at pinapakita ni Kayden na papanatag ang loob ni Catriona. Natatakot siya. Baka maghiwalay silang dalawa at magkaroon ng hindi kumpletong pamilya ang anak nila. Inawakan ka ni Kayda na magkabilang pisngin ni Catriona. Tsaka niya to sa mga mata niya. Huwag na mong iisipin ang mga bagay na hindi hindi ko gagawin sa'yo, okay? Malambing na saad ni Kayden na ikinatango ni Catriona ng parang bata. hinalikan ka ni Kayden ang noon ni Catriona, tanda ng pagrespeto niya rito na patingin sila sa may pintuan ng sunod-sunod na kumatok noon. Tapos na ba kayong dalawang maglampungan dyan? Kayden dumating ng anak ni Mr. President from US, kaya bunutin mo na yung espada mo. Sigaw ni Nerissa sa labas ng opisina niya. Tumayo naman na si Kayden, tsaka niya binuksan ang pintuan. Mabuti naman na nahugot mo na yung kaibigan mo. May bala ka bang salubungin si Miss Moore sa airport? Alam mo naman kung gaano ka-impact ang ugali ng babaeng yun. Naiinis pang sa ni Risa na para bang nasa stress siya sa pagdating ni Miss Moore. Iutos mo na lang sa iba, walang ganang sagot ni Kayden. Na makatanggap ng message ni Risa ay tinignan niya iyon tsaka siya hilaw na tumawa. Ipinakita niya kay Kayden ang message na natanggap niya. Ang bruhang babaeng yon. ikaw ang gustong sumundo sa kanya. Kulang na lang talaga isipin kung type ka ni eh. Walang preno ang bibig niya. Di naman nagbago ekspresyon sa mukha ni Kayden. Hindi ako pwede. Kung gusto mo, ikaw na lang sumundo sa kanya. O iutos mo sa iba, basta hindi ako pwede. Blanko at seryosong saad ni Kayden. Kahit anak pa siya ng presidente ng US, wala siyang pakialam. Hindi siya driver para sumundo sa kanya. Ah, oh, I hate you. You know that we need her dahil malaking may tutulong niya sa business natin. I know. Pero di dahil kailangan natin siya, gagawin niya na ako anong gusto niya sa akin. I'm not even her driver. Tila ba naiinis na saan ni Kayden? Tahimik lang namang nakikinig sa kanila si Catriona. You jerk! Naiinis ding wika ni Nerissa. Kay Kayden na siya na lang din ang palaging inuutosan ni Kayden kapag ayaw niyang gawin ang trabaho niya. Ubanis na si Nerissa at padabog pa niyang esineradong pintuan. Business partner niya na naman? Tanong ni Catriona nang umalis na si Nerissa. Mas dumalaki na kasi ang kumpanya at ang goal namin ngayong taon, magkaroon ng branch sa iba't ibang panig ng bansa. At para mangyari yon kailangan namin ng malaking pondo at makahanap ng mga business partners namin para ma-achieve yun. Kinausap ni Nerissa si Miss Moore to be one of our business partners. Mabuti na lang na close na yung deal. Malaki na yung tulong sa amin yon Napatangot-angon na lang si Catriona. Namit na ba siya? Dagdag pa niyang tanong. Nakita ko siya nang pumunta kami ni Reza ng US na nagbalikan. Remember that? At doon din siya pumayag na mag-business partner namin siya kahit na maraming gusto makipag-business partner sa kanya. She is a uh, more daughter, the president of US. Tumango naman si Gaydan bilang sagot. Kahit pa anak siya ng presidente, hindi siya nakakaasa sa pera ng daddy niya mahilig siyang magpatakbo ng negosyo. Namamangha si Catriona. Mukhang marami pa talaga siyang hindi alam sa pagdinegosyo. Gusto niya rin sana makasama si Kayden sa trabaho. Pero alam niya, malabong mangyari yon dahil baka hindi niya mapantayan ng katulad ni Kayden at Nerissa. Ni Gusto niya sana siya rin ang palaging kasama ni Kayden araw-araw katulad ni Nerissa. Pero ilang taon pa ang gugugulin niya sa pagtatrabaho para lang mangyari yon. Hindi rin siya sigurado kung mangyayari nga ba yun. Oh, I forgot. Halos bumalik ko si Catriona sa kinauupuan niya na kinagulat pa ni Kaydan sa kanya. I am here to work, hindi para makipagkwentuhan sa iyo. Oh gosh! Nagmamadali siya na umalis para makabalik ng department niya. Love! Tawag ni Kaydan sa kanya. See you later! Balik na sigaw din naman ni Catriona. Napabuntong hininga na lamang si Kayden dahil gusto pa nga matulog at makasama si Catriona dahil buong gabi wala siya sa bahay nila. Ginawa naman na ni Catriona ang mga trabaho niya pero ilang minuto pa lang naman ang lumilipas na may tumawag na sa pangalan niya. Mrs. Montalibano? Tawag sa kanya kaya't nilingon niya ang speaker na nasa department nila dahil sa doon ang gagaling ang boses. Come to my office now ma-autoridad na utos sa kanya. Kahit boses lang yon, kilala niya kung sino nagmamayari ng boses. Napapairap na lang siya dahil kaalis na ng office ni Kaden, tapos pinapabalik na siya. Mrs. Montalibano daw, Nang aasar na tawag sa kanya ng mga katrabaho niya. Umalis na lang si Catriona dahil kung di siya aalis, aasarin lang siya ng mga katrabaho niya. What do you need, Mr. Montelibano? Sigaw ni Catriona na makarating siya sa office. Napangiti naman si Kaden nang tumating kagad ang asawa niya. I am your boss, so do what I order you to do. Clear? Maotoridad na namang wika, kaya napapairap na lang si Catriona. Pero hindi rin mapigilang hindi matawa. Sa kanya nalapitan si Kaden na nakaupo sa swivel chair niya habang nakataas sa mga paa sa ibabaw ng table niya. Ano pong iuutos niyo, sir? May diing wika ni Catriona sa salitang sir. Tumayo naman na si Kayden. Sa kanya hinila si Catriona at pinaupo ito sa sofa. Nilak naman na muna niyang pintuan para walang wakapasok sa office niya. Sasamahan mo ko rito hanggang gusto ko. And that is an order. Kung ayaw mong mawala ng trabaho ngayong araw. Nababanta ang saad, kaya napapailing na lang si Catriona. Nagpapalambing na naman ang asawa niya. Kinuha ni Kayda ng cellphone niya, tsaka siya nagtipa kay Nerisa. Binasa naman kaagad ni Nerisa ang message sa kanya ni Kayden at napapairap na lamang siya. That man! Naiinis niyang saan. Gusto niya nang sumigaw pero nasa airport na at naghihintay sa pamaba si Miss Moore. Huwag mo kong aabalahin. Ikaw na muna bahala kay Miss Moore. I need to rest. Wika ni Kayden sa message niya na pinaggros si Nerissa ang ah, mga kamay niya sa dibdib niya habang naghihintay. Masaya namang humiga si Kayden at niyakap si Catriona. Let us stay like this for a while. I want to rest. Anaya, pero hindi ba't may bisita kayo? Hindi mo ba aasikasuhin? Si narisa nang bahala doon. Pagod na pagod pa ako. Hindi ako robot para magtrabaho na magtrabaho. Ikaw ang gusto kong makasama ngayon at wala ng iba. Paglalambing niya. Hinayaan naman na ni Catriona si Kaden dahil alam niyang pagod at puyat pa siya. Nalatili sila sa ganong posisyon hanggang pareho na silang nakatulog sa sofa. Samantala naman, galit na galit na si Miss Moore. Naiinis naman si Nerissa dahil sa kaartihan ni Miss Moore. Kung pwede niya lamang itong sampalin, ginawa niya na para tumigil na sa kakareklamo niya. Where is Kaden I told him to pick me up at the airport, not you. Sigaw ni Miss Moore kay Narisa. Aba, bakit ginusto ko rin bang sunduin ka sa airport? In your dreams, girl? Ano yan na kinakunot ng noon ni Miss Moore? What did you say? Talong nito sa kanya. Wala. Mag-aral ka ng Tagalog language para hindi kita maibenta. Kung si ng nang gusto mo makita, hanapin mo. Ines na saan ni Nerisa, tsaka niya iniwan si Miss Moore na naguguluhan sa sinabi ni Nerisa. Ano kaya ang mangyayari sa pagdating ni Miss Moore? Dumagdag kaya ito sa isipin ni Catriona? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.